Hi guys, so day 28 na ng 4-year vlog ko. Sa mga hindi nakakaalam, ginagawa ko to para ma-monitor yung productivity ng day ko tsaka para may gawin akong consistent since may problema ako sa consistency. So naging productive yung day ko ngayon, para sa akin hindi masyado kasi Saturday ngayon, bala ko magpahinga konti kasi siyempre ilang araw na tayo sunod-sunod, masyadong productive, nakakapagod na din. So, kailangan ko magpahinga konti ngayon. So, pero nag-work pa rin ako. So, kanina pagkagising ko, dapat nagising ako around, 7 ata, or 8 dapat yung balak ko. Kaso, nagising ako, parang mga 12:30 na ata, naka-oversleep ako. Napagod ata ako kagabi. Tapos, ano pa bang ginawa ko? Pagkagising ko, kumain muna ako. Tapos, nag-work ako agad dun sa bagong work ko, yung sana ko na regular kahapon. So, ang ginawa ko, na 3 hours na ako nag-work din. Ang ginawa ko is, tinapos ko yung tie-dye collection, lista ng tie-dye collection ko. Tapos, nag-work ako dun sa previous collection na ginawa ko, yung bago ako binigyan ni Mark ng task para sa summer collection. So, kinuha ko may high-quality images, so, chinik ko kung ano pa yung mga mataas yung performance this past 7 days. Kasi kung hindi na, tinatanggal ko na. So, halos lahat sila, mataas pa rin. So, wala akong tinanggal. So, tapos nun, nag-work ako sa TC shop. Ang ginawa ko, mga revisions. May mga revisions ako ginawa sa mini dress. Kasi, hindi siya centered. Tsaka yung mga, hindi siya centered. Tsaka, yung iba, pangit tignan, right centered. So, inayos ko yun. So, after dun, ginawa ko yung mga leggings. Tapos, nagpahinga ako konti. Nakinig ako ng, Think and Grow Rich. So, may nakuha ako dun. Saan yun? Gagawin ko tong binigay niya mga steps. So, parang nawawala ata. Dito. So, gagawin ko tong steps na binigay niya. Fix. Bale, 6 steps to. So, fix a right amount of money you desire. Mag-isip ka. Pasay na yun, kayo na bahala mag-intindi. Sinulat ko lang yung sinabi niya. So, tapos, step 2, determine exactly what you want to give in return for the money you desire. Tapos, 3, establish a definite date as to when to possess the money you desire. Tapos, number 4, create a definite plan for carrying out your desire. Step 5, write it out. Step 6, read your written statement aloud twice a day. Once in the morning and once before you go to sleep. Yung in the morning after wake up. So, gagawin ko to bukas since Sunday. So, magagawa ko to kasi madami ako free time kasi day off ko bukas. Doon sa isang work ko, sa TC shop lang ako mag-work, konti lang gawin ko, siguro mga 4 hours lang siguro. Tapos, dumating na din yung daily planner ko, nagsimula na ako kanina. Maganda siya, meron siyang nakalagay na timetable, important list, tapos to-do list, tapos memo. So, ito siya. Nakabaliktad data. So, nilagay ko dito sa memo is goal ko is 150 platinum packages kasi may trip to Maldives kami sa dun sa network marketing. Kumabot ko to. Ang period niya is from December January to December 31. So yun, maganda to. Magandang may daily planner. So gagamitin ko to. Dapat mapuno ko to ng mga activities ko. So instead na gagamit ako ng sticky notes, ito na gagamitin ko. At least natatrack ko pa yung progress ko. Tapos, ano pa ba? Yun lang ata. Nanood kami ng movie. Yung title niya is Fatherhood. Kasi Father's Day ngayon. Yun lang. Wala akong masyadong ginawa. Sa panel, hindi wala akong nagawa. Ang bagal ng progress ko sa network marketing funnel ko. Hindi ko alam masyado ata kung madaming oras nilalagay sa work ko. Wala akong masyadong binibigyan oras dun sa network marketing funnel ko. Ewan ko ba? Dapat magawa ko na yun eh. Yun talaga, yun kasi talaga makapagpapayaman sa akin. Hindi naman ako yayaman sa trabaho lang. Magkano lang naman yung sahod ko. Dumating na yung sahod ko eh dun sa isang work. So,
Dun sa isa, naka 6,000 ako. Tapos dito, naka 15 plus ako. So, sa 15 days na to, naka almost 22,000 na ata ako. Ganun. So, malaki na din. So, next 15 days, another 22. So, naka 44 na tayo sa 1 month. So, mataas na siya. Okay na. Ano pa ba? Wala na, yun lang ata. So, bukas chill lang ako. Balitaan ko lang kayo if ano yung mga productive na nagawa ko. So, most likely, ang gagawin ko is pagising siguro. Ayun ko. Hindi ko din alam. Pagising. Gagawin ko siguro to. Yung steps na sinabi ko. Tapos, work ako saglit. Tapos, bonding time with family. Tapos, yun lang. Hindi ako nag-online prospecting na muna. Tama din kasi yung sinabi dun. May ano pala. May e-book na pala ako ni Russell Bronson. Yung mama ko kasi, bumili siya ng book kay Russell Bronson, pinadeliver niya Amazon. May libreng access pala yun online. Tapos may libre kang e-book. Maganda pa yung e-book na libre kasi bagay sa akin. Yung title niya is yung Network Marketing Secrets. So, babasahin ko, yung excited na ako. Sana madami ako matutunan dun. Yun talaga yung gawin kong book ko. Go-to book ko sa Network Marketing Funnel ko. Tapos may tatlong book pa yung 3 Hidden Funnels ata yun, tsaka Core Funnels, yun, tatlo. Babasahin ko yung lahat. Ganda. So, yun lang guys. So, see you tomorrow. Stay safe and stay productive.